Hi guys, for lesson one, I will define accounting and explain its role in business. Distinguish between the different forms and types of business organizations. I will discuss also the fundamental accounting concepts and principles. Users of accounting information and uh, qualitative characteristics of uh, financial information. And yung last ay elements of financial statements. So, sa lesson 1, hindi nyo pa kailangan ng calculator. So, kaya itago nyo muna yung mga calculator ninyo. Alam ko naman na excited kayong gumamit ng calculator. But, gagamitin nyo yan sa mga susunod pa na lesson. Okay? Pero kung feeling ninyo eh, mas, mas maiintindihan ninyo yung i-discuss natin na may hawak kayo ng calculator, sige, okay lang. Hawakan nyo lang, pindutin nyo yan habang nag-discuss ako ng theories. Okay, so ito magandang props din yan, yung calculator, di ba? O pag nakita ka ng nanay mo o kaya ng tatay mo, may hawak kang calculator habang nanonood or nakikinig ng uh, video. So sabihin nila, wow, yung future accountant ko nag-aaral na mabuti may hawak ng calculator. O ba? Diba? So but ngayon sa lesson natin hindi pa talaga kakailangan ng calculator. Okay, so mga susunod pa na lesson. Okay. Definitions of accounting. So, syempre, yung subject natin ay accounting. So, dapat memorize nyo yung definition ng accounting so yung first definition ng accounting is from accounting standards council so accounting is a service activity its function is to provide quantitative information primarily financial in nature about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions So, sabi dyan, it is a service activity. Okay? Kasi kapag ikaw ay isang accountant, ang binibigay mo sa entity or dun sa company ay service. So, in exchange for a fee, servisyo yung binibigay mo. Okay? Next is, its function is to provide quantitative information. So, quantitative information lang ha hindi qualitative and quantitative. So, quantitative information. So, pag sinabi natin quantitative, it means measurable. Okay? Kapag sinabi natin measurable, ibig sabihin nasusukat. Okay? So, its function is to provide quantitative information. Okay? For example, nag-purchase ka ng table. Okay? So, dalawang table yung binili mo. Ang isa ay Uh, 1,000 kada isa yung cost niya. So, pagdating sa accounting, hindi mo naman inire-record yung quality ng table. Kung matibay ba yung table, kung gaano ba kakapal yung table. But ang nire-record natin doon, kung ilan at kung magkano mo pinurchase yung table. Kaya sabi dyan, its function is to provide quantitative information. Then, primarily financial in nature. O, pag sinabi natin financial, it means money. Okay? O, dyan tayo magagaling, di ba? Pagdating sa pera. Okay? So, about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions. So, pag sinabi natin entities, ibig sabihin ninyo mga companies. Okay? So, accounting is a service activity. Its function is to provide quantitative information, primary financial in nature, about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions. So, yan yung definition ng accounting. Ayan, yan yung pwede yung i-memorize na agad. So, yung mga susunod kasi na definitions niya, nandyan lang din. So, kaya sa akin, ito yung pinakamagandang definition ng accounting. So, accounting is a service activity. Its function is to provide quantitative information, primary financial in nature, about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions. So, memorize nyo na yan kasi mula ngayon hanggang pagdating nyo na fourth year, dapat alam nyo yung definition ng accounting. Okay. So, yung pangalawang definition naman ng accounting ay galing sa Financial Accounting Standards Board. So, accounting is an information system that measures, processes, and communicates financial information about an economic entity. O, pag tinignan nyo yung unang definition natin, yung tot nitong pangalawang definition nandito lang din naman sa una. ba diba? Kaya hindi ko, hindi ko kasi ito ulit-ulit natin para ma-memorize ninyo. Sa kayo at sa gusto nyo, di ba, kapag paulit-ulit nyong nadidinig, mas madali siyang maalala. Okay, oh, para lang yung pag pinapagalitan kayo ng nanay nyo, paulit-ulit yung sinasabi, pag buka pa lang ng bibig, alam mo na agad yung sinasabi niya. Okay, so kaya ito ulit-ulit nyo madidinig yung definition ng accounting. So accounting is a service activity. Its function is to provide quantitative information, primarily financial in nature, about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions. So yung pangatlong definition naman ay galing sa American Accounting Association. So, accounting is the process of identifying, measuring, and communicating economic information to permit informed judgments and decisions by users of the information. O, pag tinignan mo dun sa taas natin, yung unang definition, ayan din yan eh, di ba? Its function is to provide quantitative information about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions. Next definition naman ay from American Institute of Certified Public Accountants. So, definition ng accounting, accounting is the art of recording, classifying and summarizing in a significant manner and in terms of money, transactions and events which are in part at least of a financial character and interpreting the results thereof. Okay, ito, siguro nung high school kayo, ito yung um, uh, definition na nakita nyo ng accounting. So, art of recording, classifying, and summarizing in a significant manner in terms of money. Ito din naman yun. Its function is to provide quantitative information, primarily financial in nature. Okay, transaction and events which are in part at least of a financial character and interpreting the results thereof. O, oh, ito naman about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions. And yung last definition ng accounting is, accounting is the language of business. O kapag nakalimutan nyo lahat ng definition na yan na mahaba, o ito yung kadalasan na madidinig nyo yung definition ng accounting na sasabihin ng estudyante. Ma'am, accounting is the language of business. Okay? language shop business kasi yung accounting is very essential in the world of business bakit kasi paano malalaman naman ng entity or ng company kung sila ay kumikita or nalulugi kung walang accounting okay so actually accounting is relevant in all walks of life okay kahit ikaw ay teacher ikaw ay doktor or ikaw ay simpleng manggagawa or ikaw ay isang nanay, kailangan mo ng accounting. Yung mga nanay ang pinaka magagaling na accountant. Bakit? Kasi di ba hindi pa dumarating yung sweldo ng tatay o ina-account na nila, binabudget na agad nila, pinaplano agad nila kung saan mapupunta yung sweldo ni tatay. Okay? So, yan yung mga definitions ng accounting. So, ulitin ko lang, kahit yung unang definition lang yung i-memorize ninyo kasi yan na yung pinakakompleto. Diba? So, accounting is a service activity. So, accounting is a service activity. Its function is to provide quantitative information, primarily financial nature, about economic entities that is intended to be useful in making economic decisions. O commercial muna tayo, an joke time muna. Okay? So ano yung difference ng counting sa accounting? Okay? So syempre, ako din yung sasagot ni at ako din yung tatawa sa joke ko. <laughs> Yan yung hirap kapag ano um online. Okay? So ano yung difference ng counting sa accounting? So pag sinabi nating counting, yun yung one two, three, four, five. The diba? accounting. Pag sinabi naman nating accounting, a one, a two, a three, a four, a five. Nye, o de ba? Corny. <laughs> Yen yung hirap kapag mag-isa kang nagsasalita. O tanong mo, sagot mo, joke mo, tawa mo din. Okay. Types of business. So business enterprises may be classified according to the type of business activity in which they are engaged. So there are three major types of businesses as to product. So ito yung service business, merchandising, and manufacturing. Okay? So dito kinaklasify natin yung company or yung business kung ano yung ino-offer or binibigay nila dun sa mga customers nila. Okay? So, service business, ito yung una. So, render services to customers or client in exchange for a fee. So, ang ibinibigay nila ay servisyo. Okay? So, ano yung ino-offer nila? Yung professional skills nila, yung time nila, expertise, o yung advices. Okay? So ano 'yung mga example ng service businesses. Okay? So ito 'yung mga accounting uh, firm or kaya mga legal firm. Okay? So ang binibigay nila ay serbisyo, diba? Sila 'yung nagpe-prepare ng ng financial statements. So sila 'yung naga-advise kung ano 'yung pagdating sa mga legal aspects. So ano pa? 'Yung mga laundry shop beauty parlor or yung mga salon. So, kasama dyan sa service. Okay? So, yung mga fast food chain, ayan, madaming nagkakamali dyan. Pag fast food chain, so yung mga Jollibee, Chowking, so kasama yan sila sa service. Okay? So, kasi sila yung nagluluto, ba diba? So, sila yung nagpe-prepare ng food. So, ang ibinibigay nila ay serbisyo. Kaya kasama sila sa service. So, yung iba, akala yung mga fast food ay kasama sa merchandising. So, hindi sila ay kasama sa service. Kasi, pag sinabi nating merchandising, so, engage in buying and selling of goods. So, ano yung merchandising, buy and sell? So, kapag merchandising, so, bibili ka ng goods or ng products, And then ibebenta mo siya ulit as is kung ano yung form na binili mo. Okay, so kung ano yung binili mo, yun lang din yung ibebenta mo. So ano yung mga examples ng uh, merchandising? So yun yung mga uh, grocery stores, hardware, okay, mga department stores, sari-sari store, 'di ba? Bibili ka ng product, bibili ka ng Uh, goods tapos ibebenta mo din siya. So ang tawag doon ay merchandising. Okay? So yung pangatlo naman manufacturing. So pag manufacturing naman involve in the conversion of raw materials into finished products and sell it to other companies or customers. So pag manufacturing naman ikaw mismo yung magpo-produce from raw materials, i-convert mo into finish or final product. So, ibig sabihin, ikaw mismo yung gagawa nung product. O, ano yung mga example naman ng na mga yan? So, yung mga food processing, so yung mga nagpo-produce ng mga canned meat, o yung mga frozen goods, dairy products, bottled uh, drinks, okay? So, yung sila mismo yung naggagawa nung product product. Okay, so kunyari yung Coca-Cola, so kasama sila sa manufacturing. Sila yung nagpo ng sila yung gumagawa ng um, ng soda, 'di ba, yung drinks. Okay. So kasama sila sa manufacturing. So ano pa yung mga manufacturing business? Pampangaspes and uh, Mekeni, 'di ba, yung mga nagpo-produce ng mga frozen goods. So yung sila yung nag uh, mamanufacture, gumagawa ng longganisa, ng ham. So, kasama sila sa manufacturing. So, ano pa? Yung mga clothing uh, factories, yung mga gumagawa ng t-shirt. O, ba diba, yung mga damit. So, from uh, sinulid hanggang sa maging t-shirt, so, ang tawag sa kanila ay manufacturing. So, mga car makers, yung mismong gumagawa ng sasakyan, So, yung mga Toyota, Honda, diba, sila yung mismong gumagawa ng kotse. So, ang tawag sa kanila ay manufacturing. Okay? So, mga basta yung sila yung nagpo-produce, sila yung nagma-manufacture o yung mga tinatawag natin mga factories. So, yan ay kasama sa manufacturing business. Okay? So, but may mga entity or mga business na ang classification ay more than one. They run different um, departments or divisions for different purposes. Okay? So, for example, uh, meron tayong company na nagpo ng cellphone. Okay? So, manufacturing yun. Siya yung nagpo ng cellphone. At the same time, meron silang mga distribution centers So doon nila ibinebenta yung cellphone na ginawa nila and oh, so ayun yun ay merchandising di ba So and meron din silang mga repairs and maintenance services so ayun naman nagpo-provide sila ng repairs and maintenance so ayun naman ay service So ibig sabihin uh more than one yung classification nung business So, ulitin lang natin yung types of business. So, tatlo, service, merchandising, and manufacturing. So, kinaklasify natin yung uh, business or yung company. So, dun sa activity kung ano yung engage nila. Okay?